Hello ulit mga kaibigan, narito na naman tayo sa panibagong video na sana magbigay sa inyo ng aliw at kapulutan ng aral. Kung interesado kayo sa mga ganitong kwento, sana ay mag-subscribe na kayo at i-click ang notification bell. Maraming salamat po. Ang kwento natin ngayon ay tungkol sa ating mga habit, ritual o ugali o paniniwala. Itong mga pag-uugali na ito ay dinadala natin sa araw-araw sa trabaho, sa paaralan, sa negosyo at iba pa. At merong iba na ang ganitong nakaugalian ay pinaniniwala ang pampaswerte sa mga gagawing desisyon nila sa buhay. Halimbawa, kung lilipat ka sa bagong bahay, maparentang bahay o pag-aari nyo, dapat ang una mong ipasok ay mga importanteng bagay sa buhay natin gaya ng bigas, asin o asukal at iba pa. O kagaya ng gray shirt ni Mark Zuckerberg o kaya ang black turtleneck ni Steve Jobs. Marami pang habit o paniniwala na pinagpasapasahan na natin o naririnig o nakikita lang natin sa iba. Kaya ang pag-uusapan natin ngayon ay ang mga interesting na habit o paniniwala ng iilang kilalang manlalaro sa buong mundo. Ang UNC Lucky Shorts ni Michael Jordan. Si Michael Jordan ay isang legendary na basketball player sa NBA. Pinanganak siya noong February 17, 1963. Noong college, naglaro siya sa taong 1981 to 1984 sa University of North Carolina. At pinangunahan niyang mag-champion sa NCAA ang kanyang alma mater sa taong 1982. Para siguro pampaswerte kaya sinusuot niya ang kanyang UNC shorts sa ilalim ng kanyang Chicago Bulls shorts. Pero dahil noon ay maiiksi ang mga shorts sa NBA, kinakailangan niyang magsuot ng mahabang Chicago Bulls shorts para matakpan ang luma niyang UNC shorts sa ilalim nito. Ito ang dahilan bakit nagbago ang fashion trend sa NBA. Si Rafael Nadal ay isang 33 years old tennis player na taga Spain. Pinanganak siya noong June 3, 1986. Iilan sa mga habit niya tuwing naglalaro ay ang hindi pag-apak sa linya. Palaging kanang paa ang unang hakbang sa linya. Pinapauna niyang tumayo sa upuan ng kalaban. Tumatalon habang nagtotoast ng coin. Umiinom ng malamig at mainit na tubig bago ang laro at inaayos ang water bottle na nakaharap sa kanya ang label ng bote at kinakagat ang trophy. Alam nating lahat na pumanaw na si Kobe Bryant dahil sa helicopter crash nitong nakaraang January lamang. Pero alam niyo ba na muntikan na siyang maging soccer player kundi lang niya nabasa ang istorya ni Michael Jordan? Isa siyang aspiring na soccer player noong nasa Italy pa sila. Pero noong lumipat ang pamilya niya sa Amerika, ito na raw yung pagkakataon na masundan ang ama niya sa yapak nito sa NBA. Umaten siya ng basketball camp at nakipaglaro sa mga batang magagaling din. Pero hindi siya naka-score man lamang kaya gusto na niyang umayaw. Pero na-inspire siya ni Michael Jordan. Kaya nag-practice siya ng 12 hours kada araw simula 5 a.m. hanggang 7 p.m. Hindi rin siya umaalis kaagad pagkatapos ng oras ng practice. Nagpapaiwan siya at kinukumbinsi ang mga kasama niya na mag 1-on-1 hanggang 100 points. Dahil sa habit na ito ay sobrang gumaling sa basketball si Kobe at sa 6 na taon niyang paglalaro, na-draft siya kaagad sa NBA noong 18 years old pa lang siya. Pero kahit nasa NBA na siya, hindi pa rin siya tumigil sa mga habit niya. Nagpa-practice siya kahit walang bola, ilang oras bago pa dumating ang mga teammates niya. At pinipilit ang sariling gumawa ng 400 shots kada practice. Nakikipag 1-on-1 pa rin siya sa mga teammates niya at nagpapaiwang mag-practice sa gym hanggang oras ng patayin ang mga ilaw. Si Tiger Woods ay palaging nakapula tuwing may tournament siya. Dahil sabi raw ng nanay niya, ang pula ay kanyang power color. Kaya simula noon, palagi na siyang nagsusot ng pula sa kanyang mga laro. Si Muhammad Ali ay si Cassius Marcellus Clay Jr.
sa totoong buhay. Siya ay isang sikat na boksingero sa Amerika mula noong 1960 hanggang 1981. Pero noong panahon na iyon, hindi inakala ng lahat na magiging champion si Ali at maging number one sa heavyweight dahil hindi niya taglay ang stats ng isang champion. Ayon sa stats niya, meron siyang bilis pero wala sa katawan niya, mahina siyang sumuntok, wala siyang galaw ng boksingero at hindi siya marunong. Pero bakit naging number one si Muhammad Ali? Dahil sa mindset niya, hindi siya mukhang boksingero pero siya ay matalinong boksingero. Paulit-ulit niyang sinasabi sa sarili niya na siya ay magaling. Inaamin niya sa sarili niya na siya ang pinakamagaling bago pa man niya malaman na siya nga ay magaling. Hanggang ito na ang pinaniniwalaan niya. Pinag-aaralan niya ang lahat ng bagay tungkol sa kalaban. Sina-psych out niya ito at pinapakitaan niya ng mga kabaliktaran ng kaya niyang gawin hanggang paniwalaan ito ng kalaban. Ayon kay Muhammad Ali, ang panalo ay nanggaling sa ulo, hindi sa kamao. Kung nakaharap siya sa salamin, imbis na sabihin niyang hindi ako magaling para maging champion, sinasabi niya na gagamit ako ng ibang paraan para gumaling. Majority sa ating mga Pilipino ang naniniwala na si Manny Pacquiao ay isa sa mga pinakamagaling na boksingero sa panahon ngayon. 25 years na sa boxing industry si Manny pero wala pa siyang balak na magretiro. Pumasok siya sa professional boxing noong 1995 sa edad na 16 years old. Sa ngayon, ito ang standing ni Manny. 62 na panalo, 7 na talo at 2 tabla. Sa buong mundo, si Manny lang ang boksingero na umakyat at nag-champion sa 8 division. Pero ano nga ba ang sikreto ni Manny para maging matagumpay sa boxing? Ito ay ang kagustuhan niyang labanan ang mga malalaking kalaban. Kung nanatili si Manny sa kanyang mababang level, ay hindi siya magiging Manny Pacquiao ngayon. Hinaharap niya ang panganib sa malalaking kalaban para maging matagumpay. Si Serena Williams ay isang 38 years old na champion sa larong tennis. Pero kahit gaano siya kabangis at competitive sa tennis court, meron din siyang sinusunod na ritual o kanyang paniniwala, gaya ng pagdadala ng kanyang shower sandal sa court, pagpatalbog ng bola ng 5 beses sa first serve at 2 beses sa second serve, at ang pagsuot ng iisang medyas sa buong tournament. Ang pride nating mga Pilipino sa larong billiards na si Efren Bata Reyes ay meron ding mga habit na nakatulong sa kanya maging champion noong kapanahonan niya. Si Efren ngayon ay 65 years old na pero hindi pa rin siya tumitigil sa larong nagbigay sa kanya ng hanap buhay. Ayon kay Efren, kung magsusuot na daw siya ng salamin, hindi na raw siya maglalaro at hindi rin siya nagsusuot ng postiso dahil istorbo lang daw ito. At yun po ang kwento natin sa araw na ito. Sana ito ay nagustuhan nyo. Sana mag-subscribe kayo at kita-kita tayo sa susunod na video. Maraming salamat po!